14 na establisimento sa Pangasinan inisyuhan ng DTI ng Notice of Violation dahil sa paglabag sa Trade and Industry Law. Yan ang tinutukan live ni Joan Punsoy. Joan? Chris, hindi lamang SRP nga ng prime and basic commodities ang chine-check ng Department of Trade and Industry. Kabilang din sa kanilang minomonitor ito ang kalidad at presyo ng mga construction at electrical supplies. Sakop din nila ang batas sa pagbebenta ng vape. Inisyuhan ng Department of Trade and Industry Pangasinan ng Notice of Violation ang 14 na establishmento sa probinsya dahil sa paglabag sa Trade and Industry Law. Kabilang dito ang 9 na establishmento ng construction and electrical supply na nabistong walang quality check stickers ang ilang mga produkto. Diba pag maghahanap tayo ng mga ICC mark kung imported at kung locally manufactured naman yung quality check mark po natin. Importante raw na sumunod dito ang mga negosyante. Para nang sa ganon, ma-control natin yung quality ng mga product na ibinibenta natin. Lalo-lalo na sa mga gamit pang bahay, pang construction, mahirap. Lalo na yung mga electrical wire, mga ganon. Para nang sa ganon, hindi magkaroon ng sunog. Ganon ka-importante ang ICC. 5 vape stores naman sa probinsya ang lumabag sa vape law. Ito yung mga nagtitinda ng vape na lumalabag doon sa batas naman. Halimbawa yung walang nakapaskil sa kanila na hindi pwede ang minor o kaya yung location ng kanilang negosyo ay masyadong malapit sa schools. Inimbitahan ng mga negosyanteng nabigyan ng notice of violation para magpaliwanag. Karamihan naman sa mga negosyante na naisyuhan ng notice of violation ay nagtungo na sa tanggapan ng DTI at nagpaliwanag. Kung hindi raw kasi sila tatalima, posibleng patawan sila ng multa at ang mas malala ay may pasara itong kanilang negosyo. Muli ring babalik ang DTI o itong monitoring team sa mga establishmento na naisyuhan ng notice of violation para matiyak na tumalima sila. Asahan din umano ang mas madalas na surprise inspection. Chris? Maraming salamat, Joan Punsoy.